Well, I love the Filipino people. They love, you know, they really love my songs. It's like, I've got actually more hits here than in the States, which is amazing. Kamusta mga idol? Welcome sa Aklat PH. Sa video nating ito, ipag-uusapan natin si Stephen Bishop na marahil sa ilan ay ngayon lang narinig ang kanyang pangalan. Ganun pa man, kung laking 80s at 90s ka, ay napaka-imposibleng hindi mo narinig ang kanyang napaka-timeless na mga kanta tulad ng Something New in My Life. It Might Be You. On and on. At iba pa, isama mo pa ang isinulat nitong kanta na Separate Lives. Hindi man ito nakuha ang kasikatang katulad ng tinamasa ng mga taong tumulong sa kanya sa kanyang karera tulad ni na Art Garfunkel, Phil Collins, Eric Clapton, Sting at iba pa. E masasabi naman natin na isa si Stephen sa mga iginagalang sa industriya ng musika. Halika at ating kilalanin ang isang taong nagbigay ng ilang awiting naging parte na rin ng ating buhay. Paano nga ba ang isang tao na galing lang sa normal na pamilya ay nagkaroon ng malaking koneksyon sa mundo ng musika? Anong hirap ang kanyang pinagdaanan bago ito nakilala? At bakit sinasabing pinaglaruan ng tadhana ang karera nito bilang songwriter at bilang mga awit? Talakayin nating lahat yan pagkatapos ng intro. Maraming salamat mga idol! Welcome to AKLAT. Si Earl Stephen Bishop ay ipinanganak noong November 14, 1951 sa San Diego, California. Bata pa lang ay mahilig na ito sa musika. Katunayan ay tumutugtog na ito bilang clarinetist sa kanyang murang edad. Pero ganun pa man, sa likod ng pagmamahal niya sa musika ay mas una naman itong pinangarap ang maging history teacher sa edad na 13 taong gulang. Muli lang siya nag-focus sa musika dahil tulad ng napakaraming batang musikero noong kanyang kapanahunan ay naimpulong impluwensyahan din ito at naging inspirasyon ang bandang The Beatles. Naging interesado agad siya sa The Beatles pagkatapos niyang mapanood ang performance ng mga ito sa The Ed Sullivan Show noong 1964. Dito ay nakiusap siya sa kanyang kapatid na ibili siya ng electric guitar at sinabayan niya rin ito ng pagbili ng isang chord book kung saan nga niya natutunan mga idol ang pagtugtog ng mga basic na chords. Mabilis itong natuto at nagkaroon agad ng kakayahang kabuo ng kauna-unahan niyang komposisyon, ang surf starf na isa lang instrumental. At dahil sa malinaw na angking talento sa paglikha ng kanta, noong 1967 ay naisipan na nitong bumuo ng isang banda. Tinawag niya itong The Weeds, na isang bandang may British Invasion style na tugtugan. Ganun pa man ay hindi naman ito nagtagal. Nabuwag din agad ang mga ito at naging dahilan nga iyon para lisanin ni Stephen ang San Diego. Nagtungo ito sa Los Angeles, California, para doon ay matupad ang kanyang pangarap na mapasok ang mundo ng musika. Pero hindi naman ito naging ganung kadali. Dumanas ito ng kabi-kabilang rejections dahil tinanggihan ito ng halos lahat ng recording company na pinasahan niya ng kanyang demo. Hindi naman ito pinanghinaan ng loob dahil patuloy lang itong naniwala sa kanyang kakayahan. Katunayan ay inabot pa nga ng halos 8 taon na walang nangyari sa kanyang karera. Patuloy lang itong tumatayo tuwing nadadapa at kailanman ay hindi naisipang sukuan ang kanyang pangarap. Hanggang isang araw ay nagkaroon ito ng oportunidad na makapagtrabaho sa E.H. Morris Publishing. Naging songwriter siya dito na kahit sobrang liit ng sweldo na kumikita lang ng $50 kada isang linggo ay naging blessing in disguise naman ito mga idol. Dahil sa trabaho niya na yon ay marami siyang natutunan pagdating sa musika. Dito na din nagsimulang magbukas ang pintuan ng maraming oportunidad para muling magsimula ng kanyang pagtupad sa kanyang pangarap. Naging kaibigan niya dito si Lea Conkel na isa ding American singer. At ito nga mga idol ang nagbigay ng demo ni Stephen sa napakasikat noon na si Art Garfunkel. Kilala niyo ba siya mga idol? Isa siya sa bumubuo ng Simon and Garfunkel na nakilala sa awiting Sound of Silence.
Agad na nagustuhan nito ang mga awiting ginawa ni Stephen. Katunayan ay kumuha nga ito ng dalawang kanta sa naturang demo, I'm Looking for the Right One at The Same Old Tears on the New Background na inilagay nito sa sariling album. At dahil nga sa nabuong relasyon sa pagitan ni Stephen at Art Garfunkel, ay natulungan siya nitong magkaroon na sa wakas ng kontrata sa ABC Records noong 1976. Kaya noong October 1976 ay na-release na din ang debut album ni Stephen na Careless, kung saan kasama ang dalawa niyang hit songs na Save It for a Rainy Day, na unang nagpakilala sa kanya sa publiko dahil pumalo ito sa number 22 ng Billboard 100 at ang kantang On and On. Ang naging pinaka-successful niyang single noong panahon na yon dahil pumalo ito sa number 11 ng Billboard 100 at na-nominate pa sa Grammy Awards. Hindi basta-basta ang album na Careless, dahil bukod kay Art Garfunkel ay kasama niya din sa pagbuo nito ang sobrang sikat noon na sina Eric Clapton at Chaka Khan. Pinagsama-sama nila ang kanilang mga talento para masigurado ang kalidad at ganda ng album. Bumenta ito ng mahigit sa 500,000 copy at na certified na gold album sa US. Noong 1978 ay na-release naman ang follow-up album na tinawag nitong Bish, na kasama ang single na Everybody Needs Love. Sa mga panahong yon ay pinasok na din ni Stephen ang mundo ng pag-arte, at unang nga itong nakita sa pelikulang National Lampoon's Animal House, kung saan niya naman nakilala at nakarelasyon ang actress na si Karen Allen. Ang pangatlo nitong album na Red Cab to Manhattan na na-release noong 1980 ay pinagtulungang mabuo ng mga bigating sina Art Garfunkel, Phil Collins at Eric Clapton, pero nabigo pa rin itong makasama sa anumang music charts. Dahil sa malaking kabiguang ito ay nagpasya si Stephen na tumigil muna sa paglalabas ng album sa North America, na inabot nga mga idol ng 9 na taon. Hindi man nakuha ang matinding tagumpay sa mga sariling album, ay nakilala naman si Stephen sa kanyang mga collaborations at mga isinulat niyang kanta na ginagamit sa mga pelikula. Naging backing vocals din ito ni Phil Collins sa kanta nitong This Must Be Love. Sa tinagal-tagal man ng paghihintay ay nakuha naman ni Stephen ang kasikatan sa buong mundo dahil sa awiting It Might Be You, something's telling me it might be you, na naging theme song naman ng pelikulang Tutsi. Naging parte ang kantang ito ng buhay ng napakaraming tao, lalo na sa Pilipinas, dahil isa ito sa naging paboritong theme song ng mga magsing-irog at ganun din sa mga kasal. Ganun pa man ay hindi naman naging ganung katamis ang tagumpay na ito, dahil sobrang sakit nito sa pride ni Stephen bilang isang kilalang songwriter. Kung alin kasi mga idol yung kantang hindi niya isinulat, ay siya pa ang kantang sumikat sa buong mundo. Oo mga idol, iba ang nagsulat ng It Might Be You. Hindi pa nga dito natapos ang pagbibiro ng tadhana kay Stephen, dahil ang kanta niya namang isinulat na Separate Lives, na kinanta ni Phil Collins at Marilyn Martin, ay bigla ding nakakuha ng matinding success. Muli itong na-nominate sa Academy Awards at ginamit din ito sa pelikulang White Nights noong 1985. Isinulat niya pa ang kantang ito noong 1979 dahil sa paghihiwalay nila ni Karen Allen. Sinabi ni Stephen, mga idol, na mas nakakasulat siya ng magagandang kanta kapag malungkot siya at brokenhearted na katulad mo. Naging parte pa ng maraming pelikula ang kanyang mga awitin, tulad ng Somewhere in Between ng The China Syndrome, Your Precious Love mula sa Rhodey noong 1980, If Love Takes You Away ng Summer Lovers noong 1982, Unfaithfully Yours mula sa pelikulang Unfaithfully Yours noong 1984, Something New in My Life mula sa Mickey and Maudie noong 1984, at sobrang dami pang iba. Naging parte din si Stephen ng ilang pelikulang ito, kaya masasabi nating hindi lang sa musika siya umigib ng atensyon, kundi pati na rin sa pag-arte. Ganun pa man, sa panahong itinuturing na ito bilang isang haligi sa kanyang larangan, ay naluklok naman ito sa isang sitwasyon na muntik nang magbigay ng mantsa sa kanyang ligasiya. Noong 2002 ay inakusahan si Stephen ng copyright infringement dahil ang awitin niya umanong Save It for a Rainy Day ay kinopya lamang niya sa ibang awitin, na ipanalo niya naman ang kasong ito sa korte. Pero matapos malutas ang kinasang
kinalungkotang issue na yon ay nasundan na din niyo ng mga personal na problema sa buhay nito. Sa sobrang stress at pressure na inabot nito ay natutunan nitong sumandal sa ipinagbabawal na gamot. Ang maganda lang mga idol ay nagawa niya itong alisin bago pa siya lamunin ng tuluyan ng masamang bisyo na yon. Mas itinuon na lang niya ang kanyang oras at buhay sa paglikha pa ng musika. Patuloy siyang nagpamalas ng kanyang husay habang hinaharap ang mga hamon ng buhay. Nagpatuloy pa ito sa musika at nakapag-release pa ng napakaraming album hanggang noong 2019. Sinabi ni Stephen noong March 2020, dumanas umano siya ng maraming problema sa kanyang kalusugan. Kasama na nga dito ang pagbagsak niya sa kanyang bathtub na nakapagbigay sa kanya ng malaking sugat sa ulo. Na-hospital siya dito pero nasundan pa ito ng panibago na namang problema. Dahil makalipas lang ang ilang linggo, napag-alamang nagkakaroon na pala ng masamang epekto sa kanyang katawan ang mga gamot na kanyang iniinom. Matapos malampasan ang lahat ng problema na yon, ay nagsimula na itong sumulat ng dokumentary tungkol sa kanyang journey sa loob ng 40 taon sa mundo ng musika. Tinawag niya itong on and off. Sa kasalukuyan ay nasa 71 taong gulang na si Stephen at patuloy itong nakikipaglaban sa kanyang mga pagsubok sa iba't ibang problema sa kalusugan. Marahil ay hindi siya nakilala ng karamihan sa atin, lalong-lalo na nga ng bagong henerasyon. Ngunit ang kanyang inspirasyon, mga awitin at kontribusyon sa industriyang kanyang tinahak ay hinding-hindi na mabubura. Mananatili nang nakatatak ang pangalan ni Stephen Bishop sa kasaysayan ng musika. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.